natulog nung si ate gabi iba. Katong pagtawag na ko sa imuha ba, natulog na si ate. Oh, ano yan, double road daw. Layo na to. Pila na 5 minutos. Nami tour guide ko nung naguna si Mr. Pugi. Siya nag-tour guide sa amo. Yung motor kay Rosie nga 1000cc. Lambot, ingon niya 5 minutes so daw mong biyahe pero wala na. Naabot na may 6 minutes. Kami anin niya dalon. Man, dol-dol na taglangit ha kaya dalon niya tamin niya sa pultahan nila San Pedro. Gani, na guard house. San Pedro, kuro gabantay dito. Nabuing naman ni siya eh.